Channel, Kalutong Bahay Recipe. For today's vlog ay magluluto tayo ng fried tofu with kangkong in oyster sauce. Okay po mga kaluto. Bago ang lahat, binabati ko yung mga kapatid ko sa YT. Ayan. Sila Madam Doti Rosales, si Madam Saturnina Masegi. Ayan, si Melanie Amar. Ayan, lahat po ng team. Team Payaman, Team Achievers, Team Blessing, Team Brocha. At lahat po ng mga kaibigan ng mga kapatid natin diyan sa YT, kay Pinoy Core, kay Tatay Awing. Ayan. Okay po. So, tara sa kusina, punta tayo. Tara. Ayan mga kaluto, andito po tayo sa munting kusina natin. Ayan po, ipapakilala ko po sa inyo ang ating ingredients doon sa sinabi kong fried tofu with kangkong in oyster sauce. Ayan po, ito po una sa lahat, meron tayong tofu, oyster sauce, kangkong, bawang, and sibuyas. Gagamitan natin ng chili flakes, ayan, at pamintang durog. Okay, ayan po, meron tayong siling labuyo, ayan. So itong tofu natin ay i-slice natin yan at prituhin natin. Okay po, ayan, wait lang, i-ready na natin yung ating ayan po, iwain na natin ng ganyan kakapal. Ayan, ganyan lang po mga kaluto. Pagkatapos po natin iprito yan naman po ay gugupit-gupitin natin. Tapos isosote natin sa garlic, sa onion.
May Galaw, shout out kay Yorses ng Payaman. Maraming salamat sa pagbisita, Yorses. Thank you, thank you. Okay, like and share sa ating live. Thank you. Ngayon ay magpiprito na tayo ng yan po, iuunan natin. Lagay natin sa medium heat. Siyempre, antayin natin uminit ang kawali. Pag mainit ng kawali, ilalagay na natin siyempre yung ating mantika. Papa Salds TV ng Blessing. Ayan, katim ko pa to. Thank you sa patamsak dyan. Thank you. RJ Padama Channel. Thank you. Tara, magluluto tayo. RJ Padama. Oh, yummy. Sige. Ito na. Maglalagay tayo ng mantika. Yan. Iprituin muna natin yung yes, gusto natin to. Ayan. Happy Manila Day. Yan. Hindi tayo nakapunta sa City Hall. Merong okasyon doon. May festival doon eh. Hindi tayo nakapunta. Sayang, magla-live sana ako doon. Ayan, sa pagprito po mga kaluto, mag-ingat po tayo. Natalsikan si Boy Cam. Papasal! Manila Day. Yes, Manila Day ngayon, Papasal. Meron celebration sa Manila City Hall. Hindi tayo nakapunta, sayang. So ayan, pagkatapos natin mga prito lahat, gugupit-gupitin natin, and then isusutay na natin. Ayan, ganyan lang po kasimple. Ayan, okay, masarap talaga to, Papa Sal. Oo, madalas to pa, lang to eh. Napaka simple lang. Yes! Itong bagong kaibigan natin si Yuhan. Si Yuhan Shin TV. Ayan, shoutout sa iyo dyan, idol. Thank you. Ayan, may jacket ka na. Oh. Pwede yan. Pagka lagyan mo. Ayan guys, mabilis lang Lalay lang tayo sa apoy, biglang na ikaw nga. Asa na siya? Ano sabi niya? Mag-live ata siya. Magla-live ka ba mamaya?
Johan. Nag-love shoutout kay Iya Jade. Aray! Muntik na tayo tumalsik mga kaluto. Buti nakasalamin ako. Na tayo dun, sakit ah. Pag-ipit. Oo nga, pwede. Kaso nakatago na yung mga face shield eh. Nakasalamin ako, Papa, Johan. Pero tinamaan pa rin. Papa Salz, wala. Oo, nakasalamin ako eh. Kasi yung natin, nakatago na yung face shield natin. Yan, salang ulit tayo. Mega loud shout out sa 4 million in the house. Ha? Mag-shoutout ako mga kapatid. Okay? Shoutout sa Kabikulan, sa Gubat Sorsogon, sa Gubat noon kami group, United Bicolanos Worldwide, Bats 89, Gubat National High School. Ayan. Sa mga viewers natin, subscribers, supporters, shoutout sa inyo dyan. At sa mga OFW natin, mga Filipino community dyan, shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa suporta at panonood nyo. Okay? At kay Manay Ed's Cooking. Ayan. Shoutout sa iyo dyan. At doon kay shoutout kay Papa D, kay Daddy D, saka kay Ninja the Vloggers, and then kay Odon Demetrial Junior Vlog. Ayan, shoutout sa inyo. Yan, RG Padama. Maraming salamat sa pagbisita. Dilim ba? Black and white. Ay, hindi pala yun. Wala. Naka-normal ba tayo? Normal.
Ray Padama, mega love shoutout down, sabi ni Sal. Okay, Papa Sals. Sige, labas ka muna. Okay, salamat sa pagdalaw. Ayan. Paki-share na lang po ang live natin. Thank you. Lakas ng nabibigla eh. Na ano ba yan? Nililino. Ano? Hindi, okay na. Ito ka. Bakit? Nakakita to. Masyado nang malaki yan. Hina naman. Ang hirap kontrolin tong ano. Mahina pag sa 100 eh. Ang 20 naman biglang lalakas naman, masusunog. Kaya babantayan mo talaga eh. Yan, tara na guys, magluto na tayo. Napakasimple ng ating menu. Sa halagang gaano ba to? Kalahati, 40 ang tokwa, 15 yung kangkong. Ayan, wala pang 100 guys. Budget natin ulang pa na. Ayan guys, magsasalang ulit tayo. Dagdag tayo ng konting mantika. Happy Manila Day sa lahat ng mga taga Maynila. Ayan guys, punta tayo sa City Hall. Merong celebration doon. Tignan mo, ang hina. Pag nilagay ko sa mahina, 100. Ay, lalakas na naman siya. Marami dyan. Admin Melanie Amar ng Payaman. Ayan, shoutout sa iyo dyan. Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita. Ayan, thank you, thank you. Ayan, Melanie, tara, magluto na tayo.
Simple lang to. Ayan, simple lang to guys. Fried tofu with kangkong and oyster sauce. Ayan po. Una pong gagawin, ipiprito natin ang tofu. Then i-slice natin. Gupit-gupitin natin. And then igigisa or isosote natin sa sibuyas, bawang. Dagdagan natin ng mga seasoning, chili sauce. Chili flakes pala. Sorry. And pamintang durog, tsaka oyster sauce. Napakasimple lang po ng ating ingredients. Affordable. Kung salagang wala pang 100, ayan, meron ka ng ulam. Salamat. Masarap talaga to, Melanie. Ayan, affordable pa to. Pagkain ng mahihirap. Affordable. Ayan. Salamat guys sa pagbisita, guys. Pa-support naman for my watch hour. Kailangan na lang natin ng watch hour, guys. Ayan, maraming salamat sa mga magwa-watch at magla-like, share sa natin live. Malaking tulong po sa akin 'yan. Maraming salamat. Diba, Boy Cam? Yes. Konti na lang, no? Ilan na lang ba? 2,000, may higit? Konting tiyaga na lang, Boy Cam. Ang ganda ng pwesto mo dyan, Ayan, konti na lang to. Isang batch na lang. Melay, wala ka bang LS ngayon? Habang iniintay natin yung pagprito, magugupit-gupit muna tayo. Etong luto na. Ayan, welcome. Kuhanan mo to. Ayan, habang hinihintay natin yung maluto, magugupit-gupit na tayo dito. Doon tayo. Gupitin lang natin ng cubes. Yan. Medyo matrabaho to pero sarap to, guys. Yan, ganyan lang kaliliit. Nahan lang natin yung apoy, biglang lumalakas yung mas masarap mga kaluto kung medyo crispy yung
yung tofu. Nasa inyo rin yan. Meron namang ayaw ng crispy. Yung half cook lang, pwede na yan. Yung iba, diretso na eh, hindi na piniprito eh. O, sa mga restaurant, ganun eh. Pero kanya-kanya tayong style eh. Kaya titingnan muna natin ito. Hindi na lang. Shoutout nga pala kay Papa D, kay Daddy D. Yan, nakilala natin sa Dolomite Beach, yung mga vlogger na yan. Support din natin. Si Ninja the Vloggers, si Odon Dimitrial Junior Vlog. Yan, yung mga nakilala natin na YouTuber din. So, supportahan din po natin yung mga channel nila. Of course, sa channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Ayan. Don't forget to subscribe, like, and share kay Kalutong Bahay Recipe. And pakisuportahan din po ang aking anak na si Rene Esquirel. Ayan po ang channel niya, Rene Esquirel. Paki-subscribe din po ang kanyang channel. Maraming salamat. Okay. Ayan po. Natapos na natin yung unang batch, gupitin. Ito na, last batch na to. Ayan, lalagyan ulit natin ng mantika. Ayan, gugupit-gupit ulit tayo. Rene Esquirel, ay, may galaw shoutout sa dyan.
Handens Channel ng Payaman. Mega love shoutout sa lahat, sabi niya. Handens, mega love shoutout sa iyo dyan, Handens. Thank you sa pagbisita. Ayan, ang bilis. Ayan, oh. Ang bilis. Ang bilis maluto, oh. Pag nilalagay sa tama lang natin dapat. Mega love shoutout kay Maki Rides TV. Kay Bay Kodakar, mega love shoutout. Thank you. And dance, thank you. Shoutout din sa'yo. Share lang po ang live natin for my watch hour. Guys, pa-help naman po ako sa aking watch hour. Ayan, Delia ng Payaman, mega love shoutout sa dyan, Delia. Ayan, thank you sa pagbisita. Thank you. Support naman sa aking watch hour. Okay, like and share sa live natin. Thank you. Ayan, mga kapatid, magluto na tayo. Last batch na to. Ito yung part na medyo matagal, yung pag prito. Pero pag na prito mo na, nahiwa-hiwa mo na, nagupit-gupit mo na, madali na eh. Gisa-gisa na lang eh. Ayan guys, mag-ingat po tayo sa pagprito guys. Kung pwede, ano kayo, face shield kayo, at saka magsalamin kayo. Konti na lang guys. Ayan, lakas na naman, oh. Delia ng Payaman, mega love shoutout sa iyo dyan. Sa lahat ng mga kapatid natin, mega love shoutout. Yan po guys, nandito po tayo ngayon sa
tayo ng fried tofu with kangkong in oyster sauce. Ayan po sa ingredients po ng fried tofu with kangkong in oyster sauce. Gagamit po tayo ng tofu, kangkong, bawang, labuyo, sibuyas, paminta, chili flakes. Ayan po ang ating ingredients. Doon po sa sibuyas, bawang, yan po ay isusutay natin kasama ang oyster sauce, saka yung tofu, sabay-sabay na po sila, igisa natin, and then okay na. Yun lang, ganun lang po kasimple ang ating menu ngayon. Okay po mga kaluto. Okay, last batch na po to. Okay, gugupit-gupitin na natin mamaya-maya. Konti na lang. Ayan, shoutout ulit natin si Odon Dimitrial Jr. Vlog. Ayan po ang channel niya. Ayan, supportahan din po natin ang channel niya. Kay Papa D channel at saka kay Daddy D. Ayan. Supportahan po natin sila. Yes, masarap to. Dahil yan, simple lang to. Simpleng ingredients lang to. Ito lang siya guys. Yan. Sibuyas, bawang, chili flakes, paminta, oyster sauce. Yan, sutay lang natin sa tofu. Ito po, prinito lang muna. Prinito lang muna natin yung tofu. Then, ginupit-gupit natin. After that yan, magsusutay na tayo. Of course, meron tayong kangkong. Ayan ang kangkong natin. Fresh na fresh. Ayan. Shoutout kay Bell Vlog. Ayan. Kay Madam Doti Rosales. Ayan. Kay Madam Saturnina Maseki. Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Kay Melanie Amar. Kay Tatay Awing. Kay White Docker. Kay Maki Rides TV. Ayan. Ayan po ang ating mga kapatid sa Pinoy Core. Salamat sa pagbisita. Ayan. Paki-like and share sa ating live for my watch hour. Thank you. Ahead naman ako guys. Konti na lang. Konti na lang ang ating kailangan. Mga 2,000 pa. Baka naman dyan sa mga mababait, sa mga matutulungin ng ating kapatid. Ayan. Okay po, ayan, magpupukit na tayo. Okay na siya. Last batch. Siya po ay gugupitin na natin.
Sa ano lang tayo natagalan guys, sa pagprito, tsaka paggupit-gupit. Pero pag natapos naman natin yan, masarap to guys. Hindi lang pang ulam. Pampulutan pa to guys. Musta bagang? Ayos ba? Ayun na, pwede na to guys, oh. Pwede na to, oh. Lagyan lang ng ano to, kalamansi, tapos mayonnaise. Meron ka ng sisig. Topos. Tokwa, sisig. Ayan, meron ka ng ganon. Haluan mo lang to ng sibuyas bawang, no? Ayan na, malapit na. Tapos na, gupit-gupitan. Ayan, tapos na guys ang gupitan. Mamaya ako naman papagupit. Joke lang. Ito na guys. Sasaksak ulit natin ang kalan. Ilalagay natin sa fry. Then 120. Mag-add ulit tayo ng konting mantika. So ayan guys, umpisa na natin guys. Mga kaluto, magsusutay na tayo. After natin iprito ang tokwa or tofu, magsusutay na tayo. Of course, unahin natin ang bawang or garlic. So ayan. So pag nakita nyo medyo golden brown na yung ating bawang or garlic, susunod na natin ang mabilisan lang. Sunod na natin ang sibuyas. Yan, tuloy-tuloy lang. Halo lang ng halo. So ayan, pag naamoy nyo na yung aroma ng ating sibuyas bawang, ilalagay nyo na yung ayan, yung ginupit-gupit nating prinito nating ayan guys, mayroon pang buo-buo, oh. Okay na yan. So, ganyan-ganyan lang. So maglalagay tayo ng konting asin. Peng-peng-peng. Ayan, oh, yung nakikita ko sa YouTube, oh. So ganyan lang. So guys, mag-add tayo ng mga half cup lang ng water.
Ayan, maglalagay na tayo ng pamintang pino. Ayan. Mas marami, mas masarap. Peng, peng, peng. So, ayan. After natin maglagay ng pamintang pino, maglalagay naman tayo ng chili flakes. Ayan. Siguro mga half teaspoon lang. Ayan. Sa mga may hilig sa maanghang, pwedeng 2 teaspoon. Sa mga hindi naman, isa lang. So, ganyan. Ilalagay na natin ang oyster sauce, mamasitas. Ayan, baka naman. Ayan na po. Tuloy-tuloy lang. Pipigayin natin, sisimutin. Sayang naman. Ayan, pwede natin lagyan din ng ano yan. Ayan, nilagyan natin ng konting tubig para masimot natin. So, makatapos natin na ilagay ang mga seasoning, halu-haluin natin. So, ayan guys. Woo! Nakita nyo guys. Wow! Wow! So, pwede kayong mag-add ulit ng konting tubig. Ayan, konti lang. Pag napapansin nyo nagda-dry na siya. Ayan. So, pagkatapos niyan, pwede na natin ilagay ang pinakahuli natin. Lalagay natin ang kangkong. Okay, ayan. So, i-mix natin. Ganyan-ganyan lang. So, ayan. Pag napansin nyo medyo dry ulit, hindi kayo maglagay ulit ng ayan. Pwede kayo mag-add ng oyster sauce kung gusto nyo. Patayin siya at pagkain nyo na lang. Ayan. So, kaya natin maluto muna itong kangkong. Tingin ko kulang pa ng tubig. Ayan. Ayan, ganyan. Pwede rin ipa-blanch nyo na lang yung yung kangkong. Pwede nang tapo, naka-blanch na siya. Saka nilagay sa suting. Ayan, pwede rin namang half cook lang yung ating kangkong para medyo malutong-lutong. So, ganyan guys. Pwede kayong maglagay ng bechin. Ayan. Kunti lang. So, optional lang to kung sino lang may gusto. Haluin ulit natin.
Nagkaguli tayo ng water. Ang bilis mag-reduce yung tubig. So, okay na to guys. Ayan guys, kung napapansin nyo, sarap nito guys. So, 1 minute guys, pakukuluan natin. After that, mag-plating na tayo. So, close muna natin. Nare-ready natin yung plate. So, ayan, magbo 1 hour na tayo. Nag-allow shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagbisita. Delia. Sarap niyan, kuya. Siyempre, masarap talaga to. Ayan. Try nyo na to guys. Handens channel. Nag-allow shoutout sa dyan. Thank you for coming sa lahat. Ha? Ayan guys, okay na to. Half cook lang yung ating kangkong. Depende po sa inyo guys kung gusto niyo ng half cook. Off na natin guys. Ayan. Plating na tayo. Ito na yung plate. Okay. So, ayan guys, pwede kayong maglagay sa ibabaw ng garlic. Ayan. So, para magandang ating presentation, boy cam, ganyan. Pag nagtrabaho ka sa hotel, sa restaurant, ayan, ganyan. Ganyan, boy cam, oh. Tutunan ka na. Yes. Yan, oh. Palang araw magiging chef ka, di ba? Galing, galing. Ayan, ganyan. So, kailangan marunong ka ng presentation. So, ganyan guys. So, ganyan. Yan guys. Ito na po ang fried tofu with kangkong in oyster sauce. Ayan na po guys. Ayan. Maraming salamat guys sa pagpunta sa live ko. Ayan po guys. Tara na. Ayan. Okay. Antayin na lang po natin mag 1 hour tayo. Okay. Ayan po guys. Thank you. Thank you for coming.
Ayan guys. Thank you for coming. Nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat. Ito na po ang ating finished product. Ayan guys. Ayan ba yun? Antayin na natin mag 1 hour tayo. Ayan. Ayan, shoutout pala kay Saldana dyan. Nakalimutan ko, Aldana Elementary School. Ayan, sa teachers and principal. Shoutout sa inyo dyan. Ayan. Thank you sa lahat. Maraming salamat sa support. Ayan, mga subscriber natin. Lalo na dyan sa abroad. Thank you so much. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa mga YouTuber, sa ating mga kababayan dyan, mga Filipino community. Ayan guys, pakisupport naman po ang ating channel, Kalutong Bahay Recipe. Thank you. So ayan, gusto nyo na ba? Gusto nyo bang kumanta ako? Ano bang magandang kakanta eh? Ayan, it's late in the evening. I'm close away. Ayan, ipakanta pa eh, no? Wala tayong lyrics. Ayan, okay na yan. Sa susunod nating live, magkakanta na ako. Thank you so much sa pagpunta. Ayan, pakishare na lang po ang live natin. Ayan. Paki-support na lang po at paki-help na rin po ang ating channel for my watch hour. Thank you so much. Again, paki-support din po ang channel ng anak ko, Rene Esquirel. Ayan, yan po ang channel niya. Ayan. At of course, Kalutong Bahay Recipe. Ayan. Kalutong Bahay Recipe. Ayan. Maraming salamat. Ayan, thank you daw, sabi ni Rene Squirrel. Yan po ang kanyang channel, Rene Squirrel. Ayan po, pakisuportahan po siya. Thank you. At sa mga nakilala kong vloggers dyan sa Dolomite, nakilala ko si Papa D, si Daddy D, at si Ninja the Vloggers, si Johan Shane TV, ayan, si Odon Dimitrial Vlog. Ayan po, supportahan din po natin ang mga channel nila. Thank you. At abangan nyo guys sa pagpunta ko sa baka makapunta ako sa National Museum sa inauguration ng ating President-elect BBM. Ayan. Abangan nyo ako guys, baka makapunta ako. Okay, maraming salamat guys ulit sa pagpunta sa live ko. Ayan. Thank you so much again. Okay, please subscribe, like, and share kay Kalutong Bahay Recipe at kay Rene Esquirel. Thank you so much. Again, God bless us all. Bye. Love you all. Bye. God bless. Ayan o, may pahabol pa si Admin Chris Melly ng Rocha. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita, Chris Melly, Coro. Ayan, paki-share
God bless us all. Mag-end na po ako at guys, mag-end na po ako guys. Thank you admin Chris Melly. Ayan, thank you so much. See you again in my next LS. Thank you. Bye again, bye. God bless us all, bye.